Welcome Boulevard de Zamboanga. So, maganda pa rin yung Boulevard guys kahit binaha. Binaha kasi ito nung nakaraang bagyo guys. Maganda pa rin. Ay. So ito yung Magay dito guys. Magay Street, Zamboanga Public Market, Zamboanga Public Main Market ata. Then ito yung UZ guys, UZ, Universidad de Zamboanga. And dito naman yung City Hall. Yan, City Hall de Zamboanga. City Mayor, Office of the City Mayor. Then dito yung Plaza Pershing guys. And dito sa kabila yung Plaza Rizal. And maganda dito guys, diba? Another one. Mga yaw agad yung mga ano, mga piyagyo te. Di na nagsisignal light, no? Bigla pang liliko. Alright, liko muna bago tingin. Hindi ko lang alam kung bakit ganyan sila. Magkalahi lahat. Joke lang, hindi naman halos lahat. So sa mga hindi marunong mag signal light dyan, gagawa tayo ng seminar kung paano po yung tamang pag signal light. Libre lang po yung bayad, baka gusto nyo. Para hindi kayo maabala sa daan guys. Ano ba yan? Signal light din. Dito pa oh. Sino yung trainer nito? Congratulate pa lang. Galing oh. Wala na sa linya. Doon pa. Galing naman ni sir. Slanting pa yung tricycle niya. Chill like a billing. Alright. Restaurant ko ha.
Ganda na itsura natin sa salamin guys pag naka-sniper. And the children will play one day, one day, one day. So good morning guys, pupunta tayo ngayon ng M-Core G1. Alright, so gamit ko na helmet ngayon guys is Spider Joker. Kung nakikita nyo sa salamin dyan sa harapan, yan, naka Spider Joker tayo ngayon guys. Titignan natin kung ano yung mga unit na meron sila guys, kung meron ba silang mga latest na motor na pwede nyo i-installment guys. Alright, so sa mga gustong mag-installment ng motor, punta lang kayo sa M-Core G1 or M-Core Haldon. Then hanapin nyo lang ako guys. Kung wala ako sa store, pwede nyo iwan ang inyong requirements. Alright, pwede nyo iwan ang inyong mga requirements guys kapag wala ako sa store. So pag nandun ako sa store, pag naabutan nyo ako, then good. Pag wala naman, pag hindi nyo naman naabutan, okay lang guys, mapaprocess ko pa rin yan. Alright, so sa mga nagtatanong guys kung ano yung mga requirements, so may nakita kasi ako, may nabasa kasi akong comment sa aking page, sa aking post na sabi sa requirements pa lang daw ay hindi na namin gustong magpakuha ng motor. So hindi ko alam kung saan niya nakuha yung idea na yun guys. Siguro ata inisip niya na lahat ng list of requirements ay kailangan po i-submit. Hindi po ganon mga sir, mga ma'am. So sa post ko kasi nakalagay is yung requirements: payslip, business permit, franchise, certificate of employment. Then may nakalagay pa doon na remittance or statement of account. So hindi ibig sabihin nun guys lahat yun ipoprovide nyo guys, no? Correction lang po, kapag kayo ay employed, alright, employed or nagtatrabaho, government or private employee kayo guys, so yung isasubmit nyo lang ay payslip, payroll, and certificate of employment and service record. So kapag kasi sa private employee, yung binibigay dyan is payslip at saka certificate of employee or certificate of employment. So kapag kayo ay government employee, so yung ibibigay sa inyo guys is payroll, no? Kadalasan sa mga government employee is payroll. Then service record guys, so kung walang service record, pwede yung certificate of employment. Yan po yung kailangan pag kayo ay employed or government employee guys. Alright, so hindi nyo kailangan na isubmit lahat-lahat. So pag kayo ay business, so business permit lang po yung inyong isasubmit. Hindi na po kailangan na pati payslip isasubmit nyo. So saan man kayo kukuha ng payslip kung business yung meron kayo, di ba? Then kapag kayo ay pinapadalhan ng pera galing abroad, international man or local, so yung kakailanganin nyo is remittance slip or statement of account. So hindi nyo kailangan ng business permit or payslip kasi remittance man kayo, remittance man yung proof of income nyo na pinapadalhan kayo galing ibang bansa or ibang lugar. So hindi nyo kailangan ng business permit guys. So yung kailangan nyo is yung statement of account and yung remittance slip kung pinapadalan kayo through remittance center. Alright guys, so klaro ba yun? Diba? So pag kayo naman ay pension, so
Yung kukunin nyo guys is yung statement of account galing sa bangko kung saan hinuhulog yung pension nyo, di ba? So hindi nyo kailangan ng payslip guys, kasi pension naman kayo. So yung iba kasi, no, tinatanong din yan sa akin minsan, sir, wala akong payslip pero meron akong business permit. So, di ba? So okay lang, at least wala pa kasi silang idea. Alright. So kapag kayo naman ay, let's say, self-employed, so meron kayong tricycle na may franchise, so yun yung isasubmit nyo guys, franchise. Hindi payslip, hindi business permit, kundi franchise guys. Yun lang. So wag nyo i-misinterpret yung aking post, kasi hindi halos, huwag nyo i-misinterpret yung aking post guys. So basahin nyo lang muna. Alright, so proof of income lang yung guys. So pag payslip, alam nyo na guys kung saan kayo nabibilong. Alright, kapag kayo ay self-employed, alam nyo na kung ano yung isasubmit nyo guys. Hindi ibig sabihin kailangan nyo lahat. Alright, so sana malinaw po, no? Malinaw po yung aking explanation sa inyo guys. So sa mga gustong mag-installment ng motor, then PM nyo lang ako guys, si Arden Andaki. So PM nyo lang ako guys, wala namang problema yan. Apply lang kayo and ako yung mag-assist sa inyo. So pwede nyo rin isesend yung requirements nyo sa aking Facebook page or Messenger. Yan, so nandyan sa screen yung aking Facebook account and Messenger, and contact number na rin guys nandyan sa screen, para naman madali nyo akong makontak. So minsan di ako sumasagot ng call dahil yung SIM card kasi ginagamit ko sa pag-process, so nakaka-cancel po yung aking transaction. So mas maganda i-text na lang ako, then doon tayo guys. Nagre-reply naman ako agad-agad. So kapag hindi, so busy ako guys. So usually sa mga nag-i-inquire, nire-replyan ko yan kaagad guys. Replyan agad. So malapit na tayo sa M-Core G1. I-check natin yung kanilang mga unit guys. Ano yun? I-check natin kung ano yung available units nila. Yan, tawid tayo. Alright. Yan. Thank you ma'am. So kain tayo ngayon sa McDo. So dito na yung M-Core G1 guys. So hanap tayo ng mga paparkingan dito. Alright. Yan. So ito yung M-Core G1. Yan. So ano kayong mga available nila dito? Meron silang XRM guys. So nakikita nyo sa harapan, XRM 125. Yan, hindi ko alam ano to. XRM 125. Yan, meron din silang CRF 150. Yan, nasa 160,000 pesos. May kulay white and red. Doon tayo sa harapan, dadaan. So meron din silang TMX guys, TMX 125. yan, sa harapan 2, may kulay red at saka black. So may Raider FI din. Then dito is MIUI ADB. So ito yung ADB 160 guys, ADB kulay black, PCX 160. yan. So may available din silang mga Badja RE, yung hindi nagsisignal light. Yan. Sir, good morning. Lenas. Sir? Yep. Okay sir, man-release kita sir. Sakay ka anay na doon. Okay, sige sir. Hindi sila sa Kapungo. Sakat wala Max. Okay, sige sir. Para man-release sa. So, may release kami ng Max. So, PCX. Badja. Yan. So, XRM. Ito yung mga unit nila guys. So,
Sa availability nito yung mga TV, sofa, sala set, aircon, washing machine, refrigerator. Yan. So, lahat. Ay, sir. Lahat yan available dito, guys. So, yun lang.